meron kong plano si Lord para sa akin. So, huwag kayong titigil na manampalataya at lumaban sa buhay. Dahil hindi porket hindi kayo yung pinaka-top ngayon sa buhay ay hindi kayo magiging top. Dahil po, paano, sa eskwela ang pinanggaling ako, saan ako naging repeater, isa po ako sa pinaka-matatagumpay na tao ngayon po na nakapag-aral ko. So, maraming salamat po, and keep on pushing and praying. God bless. Malapit na. Pangkaraniwan pag nakakita ko ng bata kaya laro ko, hindi ko ma-imagine na ito yung baby ko. Kaya siya. Ay, likod niya talaga. Gusto ko mo ito si Mikee na hawa ako sa kanya. Kaya siya. Hindi ko alam kung paano ako magre-react. Bakit ang brown? Bakit ang ano pa ng... Napakalikot.